Magandang araw po sa inyong lahat, lalo na po sa inyo, Miss Selena. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay tungkol ito sa aking naging karanasan ng aking kaklase. Naging matalik ko siyang kaibigan noong mga panahong iyon, ngunit nagbago ito noong nadiskubre ko na isa pala siyang aswang. Bago ko po simulan ang kwento, ay itago lang natin siya sa pangalang Nympha. Taong 1989 ay grade 6 kami noon. Ay Nympha, saan ka ba mag-aaral ng high school? Ilang buwan na lang matapos na tayo sa elementarya. Tanong ko pa noon kay Nympha. Hindi ko pa alam eh. Pero parang huminto muna siguro ako kasi kailangan kong tulungan si Lola. Naku, paano ba yan? Malapit na tayo maghiwalay, Nympha. Oo nga eh, pero may plano ako. Gusto mong sumama sa bahay? Kahit isang gabi lang, doon ka muna matulog sa amin. Para magkabanding muna tayo bago tayo maghiwalay. Ano, game ka ba? Tanong pa noon ni Nympha Miss Selena. Ngunit naisip ko, naku Nympha, parang hindi ata ako pwede. Kasi sigurado ako na hindi ako papayagan ni nanay. Papayagan ka niyan, isang beses lang naman oh. Huwag kang mag-alala. Ako ang magpapaalam para sa'yo, okay? Sige, ikaw ang bahala, pero sinisigurado ko sa'yo na hindi mo basta-basta mapapayag si mama. Kilala mo naman yun, di ba? Wika ko pa nun kay Nympha Miss Selena. Ngunit tinuloy pa rin niya na siya ang magpapaalam sa aking ina para doon kami matulog sa kanilang bahay. Hanggang makalipas ang isang linggo, ay sumama na nga si Nympha sa aming bahay noon. Sandy, sasama ako sa'yo. Magpapaalam ako sa mama mo ngayon. Ngayon na ba? Kailan ba tayo matutulog sa bahay ninyo? Parang ang bilis naman yata. Malapit na kasi ang kabilugan ng buwan at maraming nang naghihintay sa'yo sa bahay. Wika pa noon ni Nympha Miss Selena na naguguluhan ako. Ano? Anong ibig mong sabihin? Anong meron sa kabilugan ng buwan? At sino ang naghihintay sa akin? Marami ba tayo? Tanong ko pa noon kay Nympha na wala akong kaalam-alam tungkol sa kanilang binabalak. Hindi ganun yun. Ang ibig kong sabihin, hinihintay ka na nila mama at papa. At alam mo ba, kapag kabilugan ng buwan, ang sarap kaya maglaro sa labas. At hindi naman talaga tayong dalawa lang. Marami kami mga kapitbahay at sasali sila sa atin. Di ba mas masaya yun? Wika pa noon ni Nympha Miss Selena. Sa araw na yun, ay nagtungo na kami sa bahay. Ngunit pagdating namin doon, ay wala si nanay dahil umalis raw ito para pumunta sa palengke. Naku, paano ba yan Nympha? Wala pa si nanay dito. Hihintayin mo ba siya? Baka matagalan pa kasi yun eh. Hindi na. Aalis na lang ako. Sabihin mo na lang na babalik ako bukas ha. Huwag mong kalimutan. Wika pa noon ni Nympha na sabay paalam na umalis na. Ngunit pagtalikod ko pa lang, tawagin ko sana siya para kumain muna. Ngunit wala na siya sa aking likuran. Nasaan na yun? Ang bilis naman yata niyang nakalayo. Ilang segundo pa lang wala na siya. Imposible. Wika ko pa noon sa aking sarili, Miss Selena. Nung kaya't sinubukan ko pang habulin ito. Ngunit wala talaga siya, Miss Selena. Hindi ko alam kung saan ito dumaan. At maya-maya lang ay dumating na rin si nanay. Cindy, nandito ka pala. Tulungan mo ako dito sa mga pinamili ko. Teka lang, ano bang ginagawa mo dito sa daan? Para bang meron kang hinahanap? Ganito kasi yun, Nay. Kanina nagpunta sa bahay si Nympha. Tapos pagdating namin iwala ka naman doon. Kaya sabi niya babalik lang daw siya bukas. Pero yun ang nga, Nay, ang bilis niyang nawala. Nakatalikod lang ako. Paglingon ko wala na siya. Sagot ko pa noon kay Nanay Miss Selena. Bakit ba? Ano bang kailangan niya sa akin? Ganito kasi yun, Nay. So since malapit na kaming matapos ang elementarya, napagplanuhan namin na matulog kami doon sa bahay nila.
At hindi lang naman ako, Nay. Marami po kami. Kaya sabi niya, siya lang daw ang magpapaalam sa'yo para sigurado na papayag ka. Ano, Nay? Papayag ka ba na doon ako matulog sa bahay nila? Kahit isang gabi lang? Hindi ako papayag, Cindy. Alam mo naman, di ba? Wala akong tiwala dyan sa kaibigan mo. Pero Nay, isang beses lang naman. Kahit isang beses lang yan, Cindy, hindi ako papayag. Paano kung mapapahama ka doon? Hindi ako mapapahamak, Nay. Mag-iingat naman ako. Tiwala ka lang sa akin. Oo, may tiwala ako sa'yo. Pero sa kaibigan mo, wala akong tiwala sa kanya. Makinig ka na lang sa akin, Cindy. Dahil kung ayaw mong sumunod sa akin, pagsisihan mo na sinusuway mo ko. Paliwanag? Diba sabi mo din kanina, biglang nawala si Cindy? O ayun, hindi na ba patunay yun? Saan ba siya nagpunta? Wala namang ibang daan dito sa atin. Pag-isipan mo nga ng mabuti. Alam mo, Nay, kapag makapagsalita ka, parang ang dami mong alam. Anong alam mo ba, Nay, na hindi ko alam? Sabihin mo sa akin. Alam mo, Cindy, ko kailangan sabihin sa'yo ang lahat-lahat. Pero ang gusto ko lang malaman mo, ay pinoprotektahan lang kita. Ginagawa ko to para sa'yo, dahil ayaw kitang mapahamak. Wika pa nun ng aking ina, Miss Selena. At hindi na ako sumagot pa. Matapos ang araw na yun, ay pinag-iisipan ko ng maigi ang sinabi ng nanay sa akin. Kung kaya't kinabukasan noon, ay sinabihan ko si Nympha na hindi na ako sasama sa bahay nila. Ngunit noong sinabi ko ito sa kanya, ay bigla itong nagalit sa akin. Bakit, Cindy? Ayaw mo na ba ako maging kaibigan? Kung hindi pumayag yung nanay mo, hindi wag ka na lang magpaalam. Isang beses lang naman to. Akong bahala sa'yo. Anong ikaw yung bahala? Ibig mong sabihin, susuwayin ko ang nanay ko? Oo, isang beses lang naman to eh. Alam mo ba, ang higpit-higpit ng nanay mo, masaya ka ba dun? Wika pa nun ni Nympha sa akin na hindi naman ako nakasagot. Naisip ko sa mga oras na yun na parang tama si Nympha. Kung kaya't pumayag na rin ako na sumama sa bahay nila. At iyon na nga, Miss Selena, araw yun ng Biyernes at kabilugan pa ng buwan. Pagkatapos ng aming klase, ay dumiretso na kami sa bahay nila. Medyo may kalayuan rin pala kung saan nakatirik ang kanilang bahay. At parang nasa gitna ito ng kagubatan. Nympha, malayo pa ba tayo? Kasi sumasakit na yung mga paa ko. Huwag kang mag-alala, Cindy. Malapit na tayo. Kunting tiis na lang. Sagot pa nun ni Cindy, Miss Selena, na agad ko naman itong tinanguan. Hanggang makalipas mahigit isang oras naming paglalakad, ay nakarating na rin kami sa baryo nila. Nakakabingi ang katahimikan at wala pa itong masyadong mga kabahayan. Hanggang sa nakarating na kami sa mismong bahay ni na Nympha. Nandito na tayo sa bahay namin, Cindy. Pagpasensyahan mo na ha. Hindi kalakihan yung bahay namin. Halika, pumasok ka muna sa loob. Wika pa nun ni Nympha, Miss Selena, kung kaya't agad naman akong pumasok. Noong pagpasok ko, ay bumungad sa akin ang mga kakaibang larawan na nakalagay sa bawat sulok ng bahay nila. Para itong mga aso, ngunit mapupula ang kanilang mga mata. At yung iba naman ay para itong kambing na may mahabang buntot. Sa mga oras na yun, Miss Selena, ay kinilabutan ako habang nakatingin sa mga larawan. Cindy, ayos ka lang ba? Bakit ganyan yung mukha mo? Wala. Siguro napagod lang ako sa paglalakad natin. Sagot ko pa, Miss Selena. Ganun ba? Sige, kumuha muna ako ng tubig para makainom ka. Wika pa nun ni Nympha na agad naman itong nagtungo sa kusina. At ako naman ay nagpalinga-linga sa paligid. Hanggang sa nakita ko ang napakaraming bote na nakapatong sa ibabaw ng mesa. Parang meron itong mga laman na parang langis
At meron pa itong mga sangkap na hindi ko alam kung ano iyon. Kaya't dahil sa aking pagkakuryosidad, ay linapitan ko ito sa mesa. At noong nasa tapat na ako ng mesa, ay meron akong naaamoy na parang kakaiba. Ang baho naman. Ano kayang laman yan? Tanong ko pa sa aking sarili, Miss Selena. Maya-maya lang ay bumalik na si Nympha. Cindy? Anong ginagawa mo dyan? Sigaw pa nun ni Nympha na parang nagagalit. Aha? Wala lang. May tinitignan lang ako. Pasensya ka na. Siya nga pala, nasa na ba yung mga magulang mo? At yung mga kapitbahay mo na kasama natin? Wala pa ba sila? Tanong ko pa nun kay Nympha, Miss Selena. Di ba nakita mo naman dito na wala pa sila? E di hindi pa sila dumating. Sa susunod, huwag mong pakikialaman ang mga gamit dito. Wika pa nun ni Nympha, Miss Selena, na nagulat ako sa tono ng kanyang pananalita sa akin. Hindi na ako sumagot pa sa kanya. Naisip ko na lang sa mga oras na yun na parang gusto ko nang umuwi sa bahay namin. Dahil pakiramdam ko na parang may tinatago sa akin si Nympha at may kutob ako na parang mali na sumama ako sa bahay nila. Hindi ko lang matukoy kung ano ang dahilan. Kung kaya't bago pa man kumagat ang dilim, ay nagpaalam ako kay Nympha. Nympha, pasensya ka na ha, pero hindi na yata ako tumuloy. Umuwi mo na ako sa amin, baka pagalitan ako ni Mama. Ano? Nandito ka na sa bahay namin. Bakit umuwi ka? Hindi ka pwedeng umuwi. Sigaw pa ni Nympha. Bakit hindi ako pwedeng umuwi, Nympha? Sabihin mo nga sa akin ang totoo. Sigaw ko pa nun kay Nympha, Miss Selena. Ngunit hindi na ito sumagot pa dahil dumating na rin ang kanyang mga magulang. Nympha, nandito na pala yung bisita mo. Makain na ba kayo? Wika pa nun ang ama ni Nympha, Miss Selena. Hindi pa po, pero hindi na kailangan kasi pauwi na rin ako sa bahay namin. Pasensya na po kayo. Kailangan ko na pong umuwi. Huwag ka muna umuwi, Iha. Dahil may hinahanda kaming pagkain para sa inyo. Parating na rin ang iba ninyong kaklase. Huwag kang mag-alala. Hindi ka naman nag-iisa. Wika pa nun ang ama ni Nympha, Miss Selena. Pero gusto ko na pong umuwi dito. Pasensya na po kayo. Walang uuwi. Kung sino man ang nakatungtong dito sa bahay namin, ay hindi ko na pinahintulutan pa na lumabas dito.